Takot. Ilan taon na kayo, te? 48. Anong pangalan nyo? Josie. Middle name. Lahat sabihin nyo na. Josie Salamat Lunag. 48 years old na kayo. Po. Anong sakit na nararamdaman nyo? Mainit po. Tsaka yung paa ko po masakit. Hindi kayo makalakad? O nakakalakad naman kayo? Nakakalakad naman. Pero hindi kayo makatayo? Konti po. Hindi po ano. Saan? Ituro nyo. Ito po. Yan. Ngayon, ginamot, sabi ng asawa nyo, kayo ay dati kinulam? Nagamot naman siya. Nagamot naman po, tapos umalis yung gamot, meron na naman daw. Mga ilang buwan na siya ginamot? Kasabay po nito buwan. Buwan pa lang? Sa akin katit tumingin. O, yun lang naramdaman. Nakakatulog ba kayo? Hindi po. Ba't ganyan kayo, te? Parang natatakot ba kayo tumingin sa akin? Opo. Bakit kayo natatakot sa akin? Nakakatakot ba ako? Hindi po. Hindi? Sige, susubukan natin. Tikit lang. Pikit. Pakitanggalan siya nila sisa. Pikit. Handal kayo. Pikit lang. Ano pangalan niyo? Josie Apelido niyo na lang. Lunag. Ilang taon kayo? 48. Pikit. Matulog lang kayo dyan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo. Tinatawag ko sa iyo at saka sa iyo. Tinatawag ko sa Magnitico. Sa iluhan ng buong bahay. Walang makakapasok at walang makakalabas ng kahit anumang nilalang na masamang espiritu. Papasukin mo maigi ang nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa kanya? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Lalaban ka pa? Hindi na po. Isang tanong, isang sagot. Babae ka lalaki? Bata matanda? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Anong, ikaw ba yung magkukulang o nagdarasal sa kanya? Magkukulang ka o nagdarasal? Kilala mo ba to si Josie? May galit ka ba dito? Ha? Ito to, may galit ka ba? Mag-iingay ka pa o susundutin ko yung sikmura mo? Hindi na po.
Sisigaw ka pa o tuturukin ko yung puso mo? Hindi na po, hindi na po. Ayaw ko na maingay, ha? Opo! Ha? Opo, opo! Ha? Opo! Ha? Opo! Opo! Ayaw ko na maingay, ha? Opo! Sandal mo yung katawan niya. Opo! Isama mo yung katawan niya. Opo! Kakalasin mo, hindi. Kakalasin na po. Ikaw ba yung magkukulang mo nagdarasal sa kanya talaga? Nagdarasal po. Babae ka, lalaki? Babae po. Sige, ikaw nagsabi. Ilan taon ka na? 60 na po. 60. Ano ka, bayaran o mismong ikaw may galit dito? Ako po may galit. Kailan mo ba ito ginagawa? Matagal na po. Gaano katagal? Matagal-tagal na po. Gaano nga katagal? 10 taon na po. 10 taon na? Opo. Gaano katindi ang galit mo sa kanya? Hingit po ako sa kanya. Kaya bakit ka naman naingit dito? Kita mo naman yung pagdadamit ng tao ito. Wala naman itong kayamanan. Marami po siya kaibigan. Marami siyang kaibigan. Opo. Bakit? Ayaw ba sa'yo ng tao makipagkaibigan? Ewan ko po. Di ba 60 years old na kayo? Opo. Siguro naman sa edad yung 60 years old, marami kayong taong nakikilala. Taga saan ka? Remedios po. Remedios ka? Opo. Marami Remedios. Saan Remedios? Maynila? Bulacan? Kasi may Remedios sa Maynila o Pampanga. Lubao po. Lubao. Opo. Sige. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tinatapo mo sa akin yan, susundutin ko yung katawan mo. Anong nilagay mo sa kanya? Pinakain ko po. Ano nga pinakain mo? Sopas po. Ano? Sopas. Sopas? Opo. Pagkain naman yun eh. Opo. Pampano yun? Pampano? Para po hindi siya makatulog. Para hindi siya makakain makatulog. Opo. 60 years old ka na. Opo. Taga-Remedios ka. Opo. Ikaw ang nagdarasal. Sobrang galit na galit ka sa tao ito. Opo. Kailan mo natutunan magdasal? Sino nagturo sa'yo? Magsasalita ka o sasaktan kita ng todo-todo? Yung bayaw ko po. Yung bayaw mo nagturo sa'yo. Babae, lalaki ang bayaw mo. Babae po. Taga saan ang bayaw mo? Remedios po. Ano siya? Bisaya, Tagalog, Kapampangan, etc. Tagalog po siya. Sige. Kalas ng kalas. Ito lang ba yung ginagawa mo pagdarasal o mayroon pa? Ayan po lang. Talaga lang ha? Opo. 60 years old ka. Opo. Ngayon, tanong ko sa'yo, may anak ka na? Opo. Sige. May asawa ka? Wala po. Wala kang asawa? Wala. Sige. Wala kang asawa. Ikaw nagsabi niyan ha? Opo. Sige, pagbibigyan kita hanggang gusto mo magsinungaling o magsinungaling. Wala kang asawa. Wala. Di wala kang anak. Meron po. Nasaan yung asawa mo? Patay po. Patay na. Ilang taon na patay asawa mo? Tagal na po. Gaano katagal? 5, 7 taon, 10 taon, 60 years old, 30, 21. Ilan? Higit 20 po. Ay, 20 na. Hindi ka na nagmahal. Hindi na po. Ilan ang anak mo? 3. 3. Ilang taon ang pangalan mo? 27. 27. Yung bunso, babae sa lalaki? Babae po lang. Lahat babae. Opo. May mga trabaho wala? Wala po. May mga apo ka na wala pa? Meron. Alin doon? Yung panganay, pangalawa, pangatlo? Yung 2 po. Sige, kalas. Lahat. Bakit tayo mo tumingin sa akin? Nakakatakot ba mukha ko? Hindi po. Bakit? Dadak po. Bibigyan kita ng isang halimbawa. Kalas! Meron akong ipapakita sa iyo para manahimik ka. Kalas! 8. Magnetiko. Tika. Kalas! Pera nga ng apoy. Ikaw ang anghel ang binigay ng Panginoon Kristo ko kailan lang. Hindi ko pa natatanong ang pangalan mo eh. Ang binigay sa iyong kapangyarihan at tubig at hangin. Pagsamahin mo ngayong apoy at tubig at yung hangin, kakalasan natin ito ng hininga sa loob ng katawan niya.
Huwag niyong papatayin, ha? Masama yun. Sige. Sa pangalan ni Jesus, alas, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, amen. Sige, alas. Titingnan natin ang galing mo, ha? Matitigas ang ulo niyo, ha? Alas, yung totoo, huling pagkakamali mo na to. Pinapasok ko na si Magnetico sa iyong diwa at isip at puso. Hindi ko sasabihin kung ilang anghel ang kakabantay sa iyo. Titingnan natin ang galing mo. Ha? Yung totoo, anong dasal ang ginamit mo sa kanya? Dasal lang po. Dasal lang, ha? Pangalawa, sige ha, magsinungaling ka pa. Sige, gusto mo talagang maging malupit ako sa'yo, ha? Sige, ilang taon ka na nagdarasal? Matagal na po. Sige, sige. Sige, talaga ng gusto, ha? Ikaw ang makulit, ha? Sige, ha? Kakalasin mo, hindi? Kakalasin na po. O, kakalasin mo. Mananadya ka pa kung tutusok sa katawan mo. Salbahe ka, ha? Huwag na po. Huwag Ha? na po. Kakalasin ko na. Kakalasin mo, ha? Opo. Pinagbigyan kita. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko, Opo. si Rafael at ang Arngel, tusukin ang puso at isipan niya. Sige, lalaban ka ba? Hindi na po. Lalaban ka ba? Hindi na po. Kakalasin mo, hindi? Kakalasin na po. Yung totoo. Opo. Kailan mo pa ito dinadasalan? Matagal na po. Sige, anong dasal ang ginamit mo? Dasal lang po. Sige, kalas. Ah. Kalas. Tanggalin mo. Titingnan natin ang galing mo, ha? Sige, kalas. Wala kayong karapatan manakit sa kapwa niyo tao. Kung galit kayo, ipagdasal mo siya sa aking Ama. Naintindihan mo? Opo. Kalas! Opo. Buong katawan niya. Ah. Isama mo yung mga mata niya. Magsisinungaling ka pa, huling pagkakataon mo na to. Hindi na po. Sige, anong kinagagalit mo sa katawan ng taong ito? Marami po akong kaibigan. Marami siyang kaibigan. Opo. Bakit wala ka bang kaibigan? Konti po. Eh ako nga, kaibigan ko lang dito, isa lang eh. Hindi ako nagagalit eh. Hindi nga ako lumalabas ng bahay namin. Wala na po. Wala na po. Sige. Tinanggal ko naman po lahat. Lahat. Sinong kasama mo dyan? Wala po. Ako lang ito. Mag-isa ka lang. Opo. Sige ha. Tingnan mo lang ha. Pag nag-respond na si Magnetico sa utak ko, tinidetect niya lahat ang sinasabi mo. Kunting pagkakamali mo lang, hindi na kita pagbibigyan. Mahaba na ang ginawa ko sa iyo, pasensya. Sige, kalas! Lahat ng katawan niya, linisin mo. Sige, tanggal ng tanggal. Sige, lahat. Kalas! Ah! Ah! Kalas! Naawa kayo dyan at hindi niyo matitigan yan. Eh, hindi naman yan. Kinakaawa mo yung nasa loob ng katawan niya. Yung katawan lupang ito, hindi yan nasasaktan. Tinatalo ka lang ng emosyonal mo. Kumaawa ka dyan, eh wala nga siyang away. Hindi naman yan ang nasasaktan kung hindi nasa loob ng katawan niya. Kahit magbuntog-buntog pa katawan niya, hindi mapipinsala. Kulang at mababang iyong pananalig sa aking Ama. Kalas ng kalas. Huwag ka makikinig sa usapan namin ha. Tatanggalan kita at bibingin kita sa loob ng katawan niya. Yung ginamot to, sinabi kinukulam daw. Antin, nakausap naman kukulam. Huwag ka makinig, kalas ka ng kalas dyan. Ah! Kalas, hanggang wala ko sinasabi. Nakausap daw. At nakausap nyo, ganito pa rin ang boses. Diba? Sinabi niya kung taga saan siya. Yun din. Yung pinagamot to sa manggagamot, nakakatingin ba to sa manggagamot? Ganun lang po sa inyo. Dati. Pag tinarap sa mga gagamot, parang nahihilan siya takot. Eh, kalas. Kailan pa huli bumalik yan sakit niya? Pagka nasa bahay po, minsan napapansin ko yung parang pasumpong-sumpong lang. Minsan di normal. Minsan Sige. may biglang susupong sa kanya tapos upo siya sa medyo madilim. Yung nahihilo po siya. Sige. Kalas ng kalas! Marami pa! Kahit umabot tayo dito magdamag, hindi kita tutulugan. Sige. Babalik ka pa? Gusto mo maraming kaibigan? Matanda na kayo, di ba? Ba't hindi kayo magdasal sa aking Ama?
Ba't hindi kayo manalig sa aking ama? Humingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Pangalawa, humingi ka sa ginagawa mong kasalanan sa katawan niya. Ikatatlo, humingi ka ng kapatawaran sa mga taong ginagawa mong kasalanan. Opo. Linisin mo pa. Ayusin mo paglilinis. Yung tao? Yun daw sila. Hindi ko tinan. Sabi ko, ano po kayo magpapasok lang. Ano sila? Babae lalaki. Wala ko po yung driver. Ewan po sa loob ng sidecar. Silipin mo. Kalas, silipin mo. Meron pa, wala na? Wala na po. Sigurado. Opo. Ubus pa, buong katawan. Meron pa ako nakikita. Marami pa. Taitong pala yun eh. Yun nga yan. Taitong pala yun. Pamangkin ng asawa ko yun. Meron pa, wala na? Wala na po. Okay, alis na. Sagad dun. Sagad mo yung katawan mo. Sagad mo yung katawan nito. Huwag ka maingay ha. Titingnan ko kung meron pa. Huwag ka maingay. Pag umingay ka, totoduan ko ito ang dasal. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, ayaw ko na maingay ha. Sumandal ka. Pag hindi ka sumandal, babalik ka ba? Hindi na po. Pag bumalik ka, anong gusto mong gawin ko na sa'yo? Ito na ang huli ko sasabihin sa'yo. Makinig ka sa akin. Nanay, naiintindihan mo? Opo, opo. Opo. Makinig ka sa akin. Opo. Naririnig mo ako? Opo. Kung wala kang kaibigan, manalig ka sa aking ama at bibigyan ka ng karapat dapat maging kaibigan. Aanuhin mo yung maraming kaibigan kung ang taong yung mga kaibigan mo ay bebenta ka. Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo. Matanda ka sa akin. Kung anong ibinigay sa iyong kaibigan ng aking ama, yun dahil yun ay totoo at nararapat para maging kaibigan mo. Opo. Napakasimple lang ang hinihiling mo sa aking ama na kayang-kaya niyang ibigay na walang isang linggo. Maging totoo ka sa sarili mo. Kung sino ka. Alisin mo ang galit at inggit sa iyong puso sa iyong kapwa. Opo. Puro ka opo, matanda na kayo. Nakakahiya ang ginagawa mo. Kung sukdulan ang galit mo at inggit dito sa taong ito, maswerte ka pa rin. Ikaw ay mayroong pagkukuhanan ng pera. Siguro naman ang katawan taong nito at nararamdaman ko ay wala namang ganong kalaking pera na katulad na hinawakan mo. Naiintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Opo. Tama na. Naiintindihan mo? Opo, tama na po. Wala na po. Magagalit ka pa sa kanya? Hindi na po. Sa akin ka magalit? Opo. Magagalit ka sa akin? Hindi po. Magalit ka kung hanggang gusto mo. Gusto mo, patayin mo na lang ako. Hindi po. Kung masaya ka, ibibigay ko sa'yo ang buhay ko. Hindi po. Nakakaawa kayo, magpapasko na, ayaw mo pa rin magpatawad. Marami ng delubyo sa mundo. Tama na ang galit sa puso mo. Huwag nawa manatili sa iyong isip ang puso o pakiramdam at damdamin ang galit. Naway pakawalan mo yan at unat maghari sa iyong buhay ang aking ama na si Kristo, si Jesus Nazareno. Naiintindihan mo? At magpakumbaba at humingi ka na ng kapatawaran. May edad na kayo. Baka susunod na buwan, taon, baka hindi ka naabutin sa ginagawa mong kasalanan. Binebenta mo ang sarili mong magulang. Mali pala. Binebenta mo ang iyong sarili sa impyerno at ibinebenta mo rin ang iyong mga anak na 3 babae. Naiintindihan mo sinasabi ko? Opo. Hindi ko na inalam ang totoo mong pangalan. Naiintindihan mo? Opo. At hindi ko na rin inalam ang pangalan ng mga anak mo. Opo. Maraming tao magkakaroon pero sila ng anak, pero ang mga pangalan at middle name at apelido kung ilang taon na sila hindi ko kinuha. Naiintindihan mo? Opo. Manahimik ka sa aking ama. Opo. Maging totoo ka sa iyong sarili. Katawan ng aking ama yan. At igalang mo to. At linisin mo at puspusan mo ng panalangin. Manalangin ka. Patawarin ka sana sa aking ama ng iyong ginagawa sa iyong kapwa. Naiintindihan mo? Opo.
Huwag sanang humataw sa iyo ang mga masasama na ginagawa mo sa iyong kapwa. Kung hindi naman sa iyo sasanib o magkakaroon man ng sakit ang iyong pamilya, huwag mong sisisihin ang aking ama. Pero kung ako ang pipiliin, ibibigay ko sa iyo ng 10 beses sa hataw sa iyong katawan na huwag na sana ang mga anak mo. Ikaw na lang ang mamatay o magkasakit. Kasi wala kang kwenta. Alam mo bakit? Napakasimple lang ang kinagagalit mo. Kaysa magkaroon pa ng sakit ng mga anak mo, kahit marami kang perang pinapautang o marami kang may kinukuha ng kang pera, kulang pa yun sa doktor, tanda mo. Antayin mo ang karma na darating sa iyo. Huwag na sana sa iyong pumuntang mga anak kung hindi bagkus sa iyo pumunta. Pag hindi ka humingi ng kapatawaran sa aking ama, ikaw, at huwag mong sisisihin ang aking ama na Panginoon mo rin, naiintindihan mo. Opo. Kung hindi mo sisihin ang sa iyong sarili at nagpasakop ka sa kadiliman, nawa ang aking ama na si Kristo si Jesus at tumaghari sa iyong buhay, at ganun din sa buong pamilya mo. Ang anuman ang kinakain at pinalabas mo sa iyong katawan, ay galing pa rin yun sa aking ama. Puro kayo, opo, opo. Pag nahuli kayo, iyak ay ng iyak. Masaya ka ba sa ginagawa mo? Tanongin kita. Masaya ka ba sa ginagawa mo? Hindi ka ba nakukontento sa binibigay ng aking ama sa'yo? Ano bang gusto mo? Ibigay sa'yo lahat? Hindi lang ikaw ang tao sa mundo at hindi lang ikaw ang naghihirap sa mundo. Yung ibang tao walang bahay at walang makain. Ikaw, meron kang bahay at may tutulugan ka at meron kang pera at kakainin bukas makalawa. Sila wala o ibang tao. Hindi ka nagpapasalamat sa aking ama. Lahat ng pera o ari-arian mo dito sa lupa, palamuti lang yan sa langit. Hindi mo madadala yan. Lahat ng iyong ginagawa ay alam ng aking ama. Dahil yan ay katawan at mga mata niya. Kunting pagkakamali mo lang, patawarin ka sana sa akin ng aking ama kung ano mang ginagawa mo sa iyong kapwa. Huwag sana ikaw balikan ng demonyo at karmahin. Antayin mo. Pero kung hingin ka ng kapatawaran sa aking ama at sa kanyang sarili, yung sarili niya yan, katawan lupa mo, at pangatlo sa iyong kapwa-tao, swerte ka pa rin, patatawarin ka ng aking ama. Sana huwag mo nang balikan at ulitin ang ginagawa mo. Opo. Manahimik ka. Pag binalikan mo pa to, maniwala ka sa akin, papatayan kita ng kamera. Sadista ako, maniwala ka sa akin. Pahirapan kita sa loob ng katawan niya. Opo. Maraming salamat sa iyo. Salamat po. Lumayas ka na sa loob ng katawan niya. Opo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Luwalhati sa Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno. Amen. At inaalis ko ang mga negatibo at masama-samang espiritu o anumang dasal sa loob ng kanyang katawan, mga mata at isip at puso, nawa ang aking Ama at unat maghari sa buhay ng taong ito. Amen. Gumising ka. Inom tubig. Sandal. Nakatingin ng kamay. Ikaw na sumukat. Tingnan mo yung kamay mo. Pantay ba hindi? Pantay po. Suotin mo yung tsinelas mo. Bago mo suotin yung isang mong tsinelas, tignan mo muna yung paa mo. Ilagay mo rito yung paa mo. Ganon mo. Silipin mo kung may sugat o wala. Pero wala. Wala po. Walang gasgas. Wala po. Okay. Maglakad ka. Sabi mo yung Jesus name, ate. Yung Sa pangalan ni Jesus, sabi mo. pangalan ni Jesus. Tumalong ka. Sa pangalan ni Jesus. Galaw mo yung leg mo. Pangalan ni Jesus. Anong pakiramdam mo? Ano?
Anong pakiramdam mo? Maluwang-luwang na po. Anong maluwang? Kanina po, hindi po ako nakakatingin sa inyo. Ngayon, Ngayon po nakakaharap na po ako. anong pakiramdam mo ngayon? Anong sabi pala ng asawa mo, hindi ka daw nakakatayo ng matagal? Ano yan? Naglalakad po, umaga ng gano'n, hindi naman dating gano'n. Kanina yung pumunta ka rito? Ganyan-ganyan na yan? Hindi po ba ano na po? Hindi ang ibig ko sabihin. Alam ko okay na yan. Ibig ko sabihin, hindi ka makalakad masyado, nahihirapan siya. Para pong naglalakad ako nakaganyan po. Pero hindi ka naman ganyan maglakad, pero diretso. Diretso po. O, subukan mo muna maglakad hanggang doon. Sabi po nakaupo siya, palagi. Ganyan mo. Ano tay? Pag nakaupo siya, parang... Nakaupo. Sige, lakad ka lang dyan, te. Huwag ka matakot dyan. May mga bantay dyan. Nakakatuwa po yung... Leg niya. Totoo po yung sinasabi na may 10 taon na. May 10 taon na siyang dinadasalan. Oo. Sige, te. Tama na, te. Lumapit ka na rito. Tumalab na isa yung tubig sa katawan mo. Ano muna pong inano yan, itong buwang pinalagaan, palagi nakasulok. Nakaupo sa masjid. Ano pakiramdam mo sa sarili mo? Ano po. Iangat mo yung paa nyo. Kabila. Mabigat magang. Magahan po. Ano? Parang ganyan kung paglalakad po. Pero pakiramdam mo, ganyan ang paa mo. Opo. Pero ngayon, Diretso na po wala na. wala na sakit. Wala na po. Salamat sa Panginoon, ha?